Kabilang sa layunin ng kautosan sa Islam ay pagkakaisa ng puso at damdamin at kapatiran ng mga Muslim at ipinag-uutos sa Islam ang pagtitipon sa karamihan ng pagsamba. Isa dito ay Salatul Eid. Ang Propeta Muhammad wasallam ay ipinag-uutos sa lahat ng tao na sila'y lumabas at magtipon para sa pagdarasal na ito. Kahit pa man ang mga kababaihan na mayroong buwan ng dalaw upang kanila matunghayan ang kabutihan at pagkanyaya sa mga Muslim at maaaring maligo, magpaganda at magayos para sa pagdiriwang na ito. At pinapahintulutan sa araw ng Idol Peter na kumain ng datilis bago magtungo sa lugar dasalan. Kung paano na ang Propeta Muhammad wasallam ay hindi pumupunta sa lugar dasalan hanggat siya ay hindi kumakain ng datilis. Magsisimula ang Saratul Eid paglagpas ng sampung minuto pagkatapos ng pagsikat ng araw hanggang sa paglihis ng araw pagkatapos nitong gumit na sa langit pinapahinturutan ng isagawa pagdarasal na ito sa maluwag na kapatagan at maaari din na isagawa sa mga masjid o bahay dasalan kung walang kakayahang isagawa ito sa maluwag na kapatagan. At hindi na kinakailangan ang adan at ikama o panawagan para sa sala. Ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay lumalabas patungo sa kapatagan tuwing Fitr at Adha at kanyang uunahin na isagawa ang Salatul Eid at ito ay dalawang raka siya ay magsasagawa ng anim na takbir pagkatapos ng takbiratul ihram sa unang tayo o raka at siya ay magbabasa ng pambungad na panalangin at magbabasa ng talata mula sa Quran at sa pangalawang tayo magsasabi ng Allahu Akbar habang lumilipat ng posisyon patayo magsasagawa ng limang takbir itataas ang dalawang kamay sa tuwing takbir Maaaring niyang sabihin ang Allahu Akbar, Subhanallah, Alhamdulillah sa pagitan ng bawat takbir Kabilang sa sunna na kanyang babasahin Ang dalabang sura surat al A'la at Al-Ghashiyah o Suratul Qaf o Al-Qamar At magbibigay ng sermon para sa mga tao pagkatapos ng dasal Katulad ng sermon tuwing biyernes At maaaring dumalo ang mga tao at makinig sa sermon na ito Kabilang rin sa sunna ang pagpunta ng maaga sa lugar dasalan na naglalakad at siya ay babalik sa ibang da daan maliban sa kanyang pinanggalingan. Kapag ang tao ay kanyang nakaliktaan ng Salatul Eid, ay kanya itong isasagawa katulad ng pamamaraan na ating nabanggit. Hindi makukumpleto ang araw ng Eid maliban sa ating pagsunod sa Allah subhanahu wa ta'ala at pagtugon sa kung ano ang kanyang ipinag-uutos. Kung sino ang sumunod sa Allah at sa kanyang propeta, katotohanan sila'y magkakamit ng dakilang tagumpay.